K-pop hater. Will Avengers Province of China version? Paano magkaroon ng opinion sa internet? Jelly versus King Badger Rap Battle Endgame. Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para mag-attend ng legit fake news sa Pilipinas. So ngayon, simulan na natin. Nagkaroon kamakailan ng isang Pinoy YouTuber na nag-react sa Twice, yung isang K-pop group, sa kanilang kantang Fancy. So ngayon, deleted na to. Pero syempre, dahil maraming nanonood niyan, meron nag-re-upload nito. So pasensya na kung yung quality ng video na papanoorin natin ay medyo mababa. Putahang ni dadaanin na muna natin. Dami mo sinasabi. Ano yan? Parang pangit naman. Any comeback. Parang ordinary music video ng mga Korean. Ito yung hinihintay ko. Yun na yun. Kaumay. Pangit naman. Hi! Hello po! It's me, Luis Pre Jr. and you are the K-Yanks. And welcome back to my channel! So sige, skip through na lang natin dun sa mismong pagnood niya. Okay, so onting disclaimer lang, hindi ako nanonood ng K-pop. Pero as much as info at backstories, history, references, wala akong alam at wala akong pake. Pero dahil balita to, bahala na kung saan tayo dalhin nito. Pagtsagaan nyo na lang ako kasi wala na nagtsatsaga sa akin. Diba mo nawala mo ng chat? Ayun, nasa trending. Meron na lumaletseng laugh track. Kaya magreklamo dyan bakit ganito yung sinasabi ko kasi opinion ko nga eh. Opinion ko. Kung gusto mo may opinion ka, ay gawa ka din ng reaction video mo, ha? Ganon. Hindi yung makapag-comment ka, ikala mo alam mo lahat. Ba't ganyan yung itsura mo, ate? Medyo nakaka-disappoint. Sensya na mga once, pero... Hindi man lang niya in-explain bakit di niya gusto. In what way? In what aesthetic niya di nagustuhan? In what sense of beauty ba? Pero, okay. Ang maganda naman kasi dapat na reaction video. In-explain mo bakit ka nagre-react in whatever way ka magre-react, diba? Kasi, ang nangyayari, para lang akong nanonood sa likod na isang tao nagre-react. Like, hindi ko alam kung bakit siya ganun mag-react eh. Pero dahil nandito tayo sa plataforma ng YouTube, meron kang oportunidad para i-explain sa akin kung bakit ka ganun mag-react. Kasi, kung nasa labas lang tayo ng bahay at nag-nood ko sa mga nagre-react, syempre, hindi ko siya pwede lapitan. Bakit ka ganyan? Ba't ka tumatawa? O ba't ka umiiyak? O ba't ka ganyan? Ito yung mga klase ng reaction videos na wala silang dagdag na significant value na nasasabi. Like, naiintindihan ko, kunyari, if a filmmaker reacts to film, diba? Makikita mo yung kanyang kaalaman na ilalagay doon sa reaction niya kung bakit gano'n siya mag-react. Halos halfway na tayo sa video na to. Tignan natin kung baka masyado ako nanguna. So, panoorin pa natin siya. Planeta, feeling ko ikaw ang salarin kung bakit lumihilin doon sa ngayon, sa mundo. Kasalanan niya to eh. Ay, kala ko yung naulat. Fancy. Yoko na nga mag-react. Yoko na. Pwede mo nang gawin. Huwag ka na nga mag-react. Oh my God. Alam mo yung, wala akong nalalamang bago sa sinasabi niya eh. Wait lang. May nakita kong error sa kanilang pag-edit ng MV na to. Kasi may napansin din ako sa Yes or Yes. Pero I think hindi ko siya nasabi sa video. Yung part na naging triplets siya. Tatlo yung katawan niya. Isang katawan doon is parang okay. Biglang lumitaw. Hindi siya parang slow na lumitaw. Yung parang natural. Hindi siya nag-fade in. Halatang in-edit. may problema sa pag-edit nila. Pati ngayon, ibalik natin ha. Yung ulo niya bilang gaganon. O, diba? Told ya. NANI?! Binaw talaga ng mata ko. Oh my God. Alam mo, okay. Total, hindi yun mali. Like, nafe-feel ko hindi yun mali. Hindi ako fan ng, ano ba to? Twice, Hindi ako once, thrice, ewan ko, I don't care. Hindi ako fan nito, pero that is an editing style. Ha? Yung ulo niya bilang gaganon. That is an editing style. Makikita mo nung gumalaw yung kanyang ulo. Tanane. So, kumbaga parang sinasabay nila yung tatlong silaba ng tanane.
dun sa galaw ng ulo niya. Tanan eh. Parang pag sumasayaw yung jabawa kasi yung mga tating and tating blatting. So, pasensya na Mr. Luis, pero mababaw lang talaga ang kaalaman mo sa editing. So, at editing style. Pwede ko sabihin, tanga ka. Nasa editing yan eh. Pero para maghataw ka agad ng, ng editing yon, nakakulangan nila sa editing yon, eh halatang hindi ikaw yung dapat pakinggan pagdating sa editing. Pero sige, ito lang sabi mo, diba? Opinion mo lang. Soldiers. Linaw talaga ng mata ko. Ito yung nasa teaser nila, tong Linaw nga, pero labo pa rin ang sinabi mo. ba't ganito itsura niya? Parang napiyakot. Sa likod niya, itong mga reflection, itong mga ilaw na to is dyan yung cameraman. So, sana man lang tinago nila. Every time na sinasabi niya na weird yung itsura ng isang frame sa isang lecheng video, naiirita ako eh. Kaya ko rin makita ng mukha mong basura throughout sa video na to. Pag finreeze ko yung frame sa isang vulnerable na angulo. Ewan ko ba? Parang gusto lang niya parami yung sinabi niya para lumaba yung video eh. Tapos yung sinasabi niya doon naman sa cameraman, that's a style. Like, nag-cherry pick ka lang ng gusto mong meaning sa isang scene na hindi ka sure kung yun nga yung meaning. Kasi kung ganito, pwede ko na ma-counter argument yung sinabi mo na yung paglagay nila ng mga camera dun sa likod na nakikita sa reflection is pwede siyang isang simbolo na itong nakikita yung mga scene ngayon ay pag nagre-record sila sa harap ng audience. Kung ba sinasabi na ito yung nangyayari behind the scenes. Kasi sinabi mo kanina, diba? Behind the scenes. Rock and roll. Gusto ko na mamatay. Ayoko na, di ko na kaya, okay? Basta, sa kanyang ginawang video na yun, nagkaroon siya na sobrang daming flack. Sobrang daming opinion din sa kanya na hindi niya nagustuhan. At ang nangyari ay idinilit niya yung video niya, which kinda defeats the purpose of having an opinion na once na nagkaroon ng opinion na iba na hindi gusto yung opinion mo, tatanggalin mo yung opinion mo. Parang pinapakita mo lang na yung opinion mo hindi mo pinanindigan. Like, bakit masyado ka affected sa sinasabi ng iba? Ipaglaban mo ang opinion mo. Okay, hindi porket mas marami may opinion na iba sa'yo, kailangan mo na sumama sa kanila, diba? Dapat laging merong kukontra. Dapat laging meron tayong check and balance dito. Laging minority that keeps the majority in check. Kasi in check? Sinasakop na ba tao? Sinasakop na ba yung utak ko? In-check as in in-space check ha. Hindi naman pwedeng iisa lang yung utak natin na ito lahat ng gusto natin. Nagbumuka kasi siyang ganito eh. Hindi ko to gusto? Hindi ko siya gusto. Pero gusto ko to eh. Ha? Ba't ba nangingiram ka? May mga taong buhay na gustong-gusto tong video na to, ha? Wala kang kwentang tao kasi di mo gusto itong gusto ko. Dapat lahat tayo pare-pareho dito para wala na ibang tao sa mundo. Ganun ba? Pero hindi ko lang naman siya gusto eh. Pero sige. Nakikita ba yung gaano kawalang kwenta yung itsura mo doon? Na nakikipag-argumento kasi sa taong hindi mo pa nakikita ng personal opinion niya sa internet, masyado kang affected. Sobrang dami ng tao sa internet. Malamang at sa malamang may mga taong hindi papantay sa kagustuhan mo o hindi papantay sa opinion mo. Lunukin mo yun, huwag mo na sayangin yung buhay mo sa pagdrama pa sa opinion niya. Hindi niya napanindigan, hindi niya nabigyan ng substance. So nagmukha tuloy nung dinilit niya na parang gusto mo lang inisin yung mga fans para magkaroon ng onting views, para mag-trend ng saglit, diba? Worth ba yung ginawa mo? Mukhang hindi. So tingnan muna natin yung kanya I'm sorry pagkatapos niya i-delete yung kanyang video. May nag-play na lecheng ad ng Wix na di ko pwede pakita. Ano yan? Sobrang conscious ka sa ginagawa mo ngayon na naiyak ka. Sobrang... Ako po ay humihingi ng patawad. At ako po ay nandito lang para humingi ng patawad. Alam mo bakit sobrang awkward ito? Inantay niya muna lumuha siya, saka siya nag-video na medyo iffy. Basta all in all, hindi maganda yung ganong klaseng panimula, okay? Dapat straight face ka na lang. Huwag ka nang umiyak. Ano ba? Ano to? Mga bata ba yung mga ano mo? I don't know. Wala akong pake. Swerte nyo, di nyo kailangan makita lahat to kasi ikakat ko to, pero ayoko na. Okay, ayoko na. Kalahati na ng video, alam ko puro ganito lang to. Nararamdaman ko na so isi-skip through ko na lang
Don't look on screen, man. Like, wag mo tignan yung isa mo pang ano na nakikita mong umiiyak ka na yun. Tumitingin siya sa kanan, tapos itingin sa camera. Like, anong nangyari tuloy? Parang, umiiyak na ba ako? Okay. Diretso lang. Kasi, kumbaga, okay lang naman magsabi ng sorry kung masasabing masama yung ginawa niya. Para tuloy yung pakiramdam nito ay hindi genuine yung ginagawa mo. Kasi nagiging conscious ka kung paano mo siya gagawin. Oo, may sinasabi ko. Pero, di ba, pag sabi ng sorry, straight face, sabihin mo yung gusto mo sabihin, mag-sorry ka, walang ads! Ang ads. Parang you're taking one for yourself na hindi kailangan maging maganda to sa algorithm mo. Reputasyon mo ang ano rito, ang ipinaglalaban mo. Ito yung pinaka-essence sa pagsabi mo ng sorry. Hindi para ipagtanggol mo yung sarili mo. Ito yung para pagsasabi mo na alam mo yung ginawa mo, nagsisi ka at gusto mo na mag-move on doon sa ginawa mo. Okay, na ina-acknowledge mo yung pagkakamali mo. Pero pag ganito, nalalagyan mo ng ads, tapos tina-check mo pa on cam every time kung umiiyak ka na, nagbumukha tuloy siyang hindi genuine. Hindi ko naman sinasabing hindi genuine ginagawa mo eh. Pero yung action mo, ito lang yung magiging reaction ng mga tao nanonood sa'yo. Kung ganun lang ako kaarte sa ganyan, pero yun lang yung napansin ko. So, pakita ko sa'yo kung paano mag-sorry. Mr. Luis. Pasensya na mga cancer medyo iba muna to sasabihin ko. Sa mga mandirigma dyan na nasaktan sa video yung ginawa ko, pasensya na, ako ay taos pusong nagsasabi ng mga tanga pala kayo eh. Kala nyo ba may pake ako sa nararamdaman nyo? Yes. Sinasabi ko natawa pa rin ako every time. Like, naisip ko lang on the spot Dapat idediretso ko lang Biglang, bigyan natin ng onting plot twist. Yun ang pinaka essence na isang opinion Once nagawa ka ng opinion, panindigan mo kasi opinion nga Tapos pag tinagal mo yung opinion na sinasabi mo, para mo lang sinabi dun sa ikaw ng nakaraan na yung opinion mo, dahil mayroong ibang may opinion, ibitaw mo na yan. Masyado sila marami. Si Binon, mali ka agad. Hindi ganun yun. Noong mga bandang 1500s, halos lahat ng tao sa mundo naniniwala na nasa gitna ng ating solar system ang Earth. Geocentric ang tawag. So, after years and years of scientific research, scientific advancements, na-prove na heliocentric ang ating solar system, na nasa gitna ang araw ng solar system, kaya niya nagagalaw yung mga planetang umiikot, nag-orbit sa kanya dahil sa gravity na nilalabas siya, dahil nga malaki siya, mas dense siya, mas malaki ang kanyang sabog. Pero pinuprove nun yung point ko na hindi porket mas marami opinion ng isa, tama na yun. Tandaan mo, hindi tayo dito mob mentality. Mas technical na term argumentum ad populum, which means para sa mga tao na, di ba tama yung sinasabi ko? Mga tao hindi ko kilala pero maraming pareho sa sinasabi ko. Di ba tama? So mali siya, di ba? Kukuha lang ako kunyari ng 90 na tao naniniwala na 1 plus 1 is 3. Tapos ilalagay ko doon. Tapos itatabi ko sa sarili ko yung kadebate ko. Ay, di ba sabi 1 plus 1 equals 3? So, dahil ba doon mali na yung aking dire-debate? Di ba hindi naman? Parang gano'n, parang... So, Kuya, very good sa'yo. Kung gagawa ka lang ng opinion, panindigan mo. Binabalita ko lang sa mga cancer to, at kung nakikita mo to, sana namin na tutunan ka sa susunod para naman na hindi mo na to gawin twice. Pucha! Bars! 1 point sa kay Paulul. 둘, 셋, 외쳐 티켓! 안녕하세요, 모모랜드입니다. 여러분, 저희가 중요한 소식을 들고 왔어요. 뭐죠? 지금까지 모모랜드였습니다. Sunod na balitang inap. Balitang-balita, inokin MTRCB yung Chinese subtitle sa Avengers Endgame. Nagkaroon ng malaking backlash sa mga netizens kasi alam naman natin na marami ng tao ang init na init between China and Philippines. Sinabi naman ng mga may-ari ng sine na marami na matagal na at marami na ding nanonood ng mga Chinese sa mga teatro natin. Ang kinainisan dito, marami doon bumili in advance ng mga tickets na hindi na-inform na meron Chinese subtitles. Ganoon din naman ang buong Pilipinas international, di ba? Hindi tayo na-inform na kinukuha na pala ang ating bansa. Sorry. Marami tayo mga hindi inform dito na di mo lang, wala na pala tayo Scarborough Shoal, wala na pala tayo West Philippine Sea. Marami tayo hindi inform dito. So parang dagdag lang to sa mga papeles natin na mga hindi tayo inform. Ito yung mga bagay na hindi ko nakilala ng spoilers. Alam ko ng kalalabasan sa Pilipinas. Ni How Avengers!
Sunod na balita balitang balita, naglabas si King Badger ng kanyang music video na nakapangalang Walang Gana at nag-trending to ng matagal. Tungkol to sa kanyang pagkami sa kanyang, hindi ko lang, dating asawa. Basta, hindi na sila nakikita ngayon. Nainis lang ako sa autotune talaga eh. Parang nakikinig ako sa dalawang transformer na nagtitirahan. Parang gano'n lang yung feeling. Parang USB na pinapasok sa puwet mo. Yung pinaka nasukot lang ako ay sa linyang to. Panoorin natin. Uwi ka na, mahal pa kita. Pagbabalik mo ang kailangan. Mahal pa kita. Parang ang kapal ng mukha niya na siya pa yung may gana magsabi na, Mahal pa naman kita eh. Pwede ka pang bumalik. bukas pa yung pinto ko dito. Sila na nga yung mali, sila pa yung matapang. Sana kasing tapang mo, Luis to, si King Badger. Luis, kanina yung kaninang lalaki. Makipag coaching ka dito kay King Badger. Baka matuto ka humandle ng haters o humandle ng ego. Ngayon, mukhang single naman na siya. Pwede na kayo mag-twice. Pwede na kayo magputang hamnidaan. So, syempre may sagot dito si Jelay. May rebuttal si Jelay Andres. Pakinggan natin. Sa dami kong niluto at hinain, pili sa pagkain, gusto pala'y panis na tahong. Sunog! Sunugan 3.0. Walang laban na makagago. Tsaka yung buong XB dito po. Si Jelay na ang dumurog. So, syempre di natin pwede pakita lahat kasi yung beat nito ay copyrighted. So, hanggang dun lang. Mukhang ayaw na talaga ni Jelay. Pangalawang panluloko na sa kanya. Mukha naman natuto na siya. So, yun ang ating mga balitang yun ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Diba, puro labanan ng mga emosyon, mga mapupusok na mga fans, mapupusok na mga landian at matatalinhagang tahong. So, tapusin na agad natin daw kasi wala akong gana, diba, King Badger? So, yun ang uli si Mocha Frappuccino, nag-isa legit fake news site host ng Pilipinas. At yun ang aking mga opinion sa mga balita kina ngayong linggo. Wala akong pake sa nararamdaman, katulad pa sabihin nyo sa akin kasi wala akong nararamdaman. Mocha Frappuccino, out!